Tapos yung mga yung lagay dito. Lagay dito. Abot. Abot ba? Yan. Yan. Labas mo. Yan. Sige. Relax po ah. Relax mo lang. 1, 2, 3. Oh. Kabila. Anong pakiramdam? Ikalasog-lasog na? Puro. Sama. Huwag labanan. Relax. Higa. Higa po, higa. Hindi, relax mo yung... Yan. Higa nyo lang po. Higa nyo na. Ako magbubuhat. Ako lang magbubuhat. Relax. Relax na. Ako magbubuhat. Ako magbubuhat. Relax. Pati tayo nga. Okay na? Yan ba? Oo na. Sasakalin. Nasakalin. Hindi patas ko yung ulo. Tagalin? Opo. Uy, bukas ka ng bukas. Mano na ilis lang. Ay, lang pati Ay, na paano ka order. pala? Nag-arahin dito kayo. 5. Kunti. 5 tinulit siya. Madilang tatiligin muna naulit. Ay, hindi naman ako. Dito lang naulit. Ayan pa nga eh. Social pa naman ha? Oo, Pagka ako nakaharap mo yan kaya. kasama ko sa makeup eh. Hindi ko pwedeng gano'n. Punta kayo sa ano, sa doktor. Yung sinabi ko lang po eh. Hindi, sa September pa ako balik. Hindi yung ano. Ano dito sa baba? Ito yung bagbabang doon. Dumating sila ng workshop eh. Pungan. Eh, ha? Ikaw din? Ikaw mo? Ha? Ikaw na, yun na. Hindi, ikaw na. Ikaw na. Ikaw na ay pupunta. Ano pa? Sa birthday. Hindi naman yung ako. No, hindi nga sa... No, siya. Niluloko nga ako eh. Isa din yun. No. May accept. Hindi pa. Hindi ko sure. Hindi pa nagpakas. Ano dala mo? Bali, ito tawag natin. Wala ba sponsor? Nakakagad na kayo. Magkano wala libre? Hindi lang. Wala ka akong budget. Hindi, nakaisa ka naman kasi. Halika na. Halika na. Wala ka ba yan? Ikaw? Ito po, ma'am. Wala ka. 70. Libre nga ako niya. Thank you po. Ito, sa'yo yan. Sa'yo yan. Okay na. Kayo po yung ano. Hindi pa kami pa
po. Si, ano ma'am? Eva Pascual. Eva Masarap. Kayo po yung ano? Masarap. Basta kung marami na. Sige po, pasok po. Sila po muna. Layo ko, lumayo pa ako. Oo. Anong ano niyo po ma'am? Dito po, maraming po. Sa dalawang pa. Anong nangyari sa bayo mo? Lumagpok po dati. Nung nagbuhat po kayo? Nagbuhat po ako ng timba. Ngayon po, ano pong mabilis pong mangalay? Sige po, ang dapat po. Ano po yun? Ano ba? Mahala. Kala ko po hindi kayo makakasama. Oh. Ang sarili po. Po, ang sarili. Ipasok mo eh. Oo, sabi nga po nag-message niya po sa akin eh. Sabi hindi daw kayo makakasama. Ito. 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 Tumawag lang. Ah, okay Ang po. dami yan. L1, L2, L3, L4. Apat. Sinitis ko hindi. Problema ko lang. Buka po siya. Nag-react. Bumuka. Isasama ko po kayo sa ano kasi hindi lang wala ka. Para pagsabi ko nito. Si Ma'am po yata kasama niya. Kasi yung Facebook niya ang pinag-contact. Kayo yung analisa, di ba? Oo, pero hindi ako kasali sa GC. Ay, hindi kasali. Ah, hindi. Ang pinatatawag ko kanina, siya. Ay, nakausap lang ba kita? Nakita lang kita sa sarili. Actually, hindi ko na po matandaan yung mga nakakausap ko kasi sa dami. Sa dami po. Nakita lang kita sa reel. Yung Sa reels ako po. Ah, marami nga pong reels eh. Kaya nga po pagka nag-ano ako sa Bulacan, pati doon sa isang GC, nag-ano ako sa Pwede po, yan niya, Edmond Reyes. Ano po ang profile niyo po? Yung Sa nakalok. akin maraming ano. Nakalok din po ako ng Ako kasi hindi ko alam kung kaya ko yung ganyan eh. Kasi hindi naman siya. Maliban lang kung may mga opera. Kailangan ng right. Ano pong opera? Evaluate ako eh. Hindi ko siya pinamakalan. Hindi, Ano po, na-dislocate po ba? hindi bali talaga kasi na tauban ako ng trapo. Kaya hindi takot ako sa mga ganyan. Yung pelvic niyo ba? Oo, bali. 30 plus na ako nun. Kaya sabi ng doktor, hindi na daw magduduto ko. Hindi. Tutubo po yun habang buhay po ang tao. Magduduto ko. Oo, pero ang problema lang kasi kapag medyo may edad na, mabagal lang. Nakaganyan lang siya sa Pero hindi naman naapektuhan yung lakad niyo. sabi ng doktor dati, hindi na daw umakalakad. Nakalakad ako. Kaso nga lang, may mga time na talagang sobrang sakit. Yung laman niya. Yung laman. Yung talagang ganito. Sobrang sakit. Kaya, Side po ay ma. Medyo usok. pag wala mo, hindi pa ako hindi pa ako. Meron po akong ganito na tabingi po yung pelvics. 3 session muna. Pero matagal na po yun na tabingi. Matanda na po niya ngayon. Na po. Pag malakas na yung loob ko, papalakasin ko. Kabila. Total, hindi ko. Tsaka na bumabalik ka naman dito, di ba? Kapag ano po, kapag ganito. Oo. May maraming nagpapaschedule. Relax. Higa.
Ano po, dalawa lang. Nagpaano lang kasi galing ako ng ordaneta nun. Nakiusap lang na dumaan ako doon. Sige po, taas ko. Pwede na alam ko. Nag-commute na po kayo sa mga festival. Sa Monday po, pumunta ako ulit doon. Okay lang po. Kasi Yung mga taga-paliwag tayo, parang hindi makakarating. Yung isa, galing sa Maria. Yung ibang nagtatanong San Jose del Monte, mga malalayo. Kaya tasan po. Ano naman? Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. So, relax. Okay, 1, 2, 3. Hirap ng baba. Kaya na ba si Ma'am, lahat din niya, wala naman natatandaan. Ano na ilan yung ngayon? Ito. Tumaas. Siya yung Ubusin ko ito. Namasan po. Kaya na kaya. Ano? Ano? Pero yung twisted Yung na, dapat mo pa naka-aircon tayo yun. yun yung pose kung bakit na ano. Yung bigat yung mga ano. Wala na, magulit na. Saan ako sir nagpunta ka na? Saan ako? Anaw. Nalagpasan ko yung anaw. Magkalapit lang dito. Oo. Makukulay yung anaw bago yung nampik. Tumingin na agad. Taga doon po kayo? Opo. Di ilo ka na ulit. Ilo ka na. Ilo ka na sir. Something na siya. Sige tayo po. Una. Yuko po. Hindi lang sakit ba lang dito? Yuko. Video ko ano sa kita. Kaya namin natutunan. Ayun, wala na. Bibit na sila. Kita. Baba. Okay. Sige, hanggang doon sa baba. Mga hapon na yan. Oh, wala na talaga. Okay ba? Wala na yung buka. Bumigit na. Natakot. Meron ka rin kanina muna lumurong eh. Natakot. Ma'am. Hindi ako takot. Hindi, ang akala nila masakit pero yung akala lang. Hindi, masarap na talaga yun. Hindi yung lalo na sa Hmm. Parang masakit lang tingnan. Masarap na talaga yun. Ma-repress kasi yung food. Ang problema ko, main problem ko ito, trigger finger. Ngayon na ibabaluktot ko siya kasi minasahin ko kanina. Problema nito yung pagka gising ko sa umaga, Ay, kayo ba yung nakausap ko na? ay nakabidyo ko na. Sa daneta ko nun. Oo, pagka umaga matigas. Tapos, Ay, sige po. tapos minsan pagka yung natutulog ako na alipong atanong na ibaluktot yung gano'n, naglalak. Pag naglock siyang gano'n, Actually, sa mga ganyan, mga tendency ko rin. yun nga raw, Dito. kaya ang gusto ng doktor, hindi ako i-release. Tino, hindi mo kanya katay Ikaw mo na rin, isa akong pinagulban. Eh, ano? Oh, sige. Ano amin? Ha? Tanong kailan tanong yung butik ko. Ilocano. Ha? Ito pa. Lamang. Taga saan mo? Everyday, ano mo siya? Kaming Pangasinan. Pangasinan ka ba? Tatlak po. Sindig na siya. Everyday. Papuntang kami. Tsaka yung balakang mo, lagi rin nagsasakit. Sign up po yan. Sign up. Tapos ito pa, nung bago sumakit ito, ang problema ko ito, walang pwersa. Nagpa-box ako ng COVID.
Dito ko pinadali para kung sumakit man, hindi ko ramdam. Pagka-vaccine ko ng 2 dose, nawala. Tapos ito nga, lumipat. Inaanay ko kaya Lumipat. Kailangan mo. Sabi ko, parang papang-booster dito sa lahat. malamang nasa ano niya, kaliwanag. Dito yan. Oo nga, sabi ko, yan ang dami ko nararamdaman. Tsaka may ano siya, Ano ba? pakiganon mo. Parang, alam mo na nga, pakitignan mo nga, patay na. Kasi pag nagpapahilo siya sa akin, parang mas maluwang, mas Dito po, malamang. medyo S. Ayun. Pwede mo ba naman Tsaka parang hindi siya bantay. Mas ano, Ako yung nagkakasan na yung sabi ko, Yung parang yes. kain ko. Ah. Oh, di ko, pero ito, ano lang ito, hindi naman malala. Yung sa kapatid ko talaga, yung sa kapatid kong babae, Ay, sabi mo na scoliosis talaga yun. Yun na Dito siguro, kung meron. Oh, ito, Oo, ito, yun. parang magayon. No, ano nga po, kahit buti yung panadadala yung Hindi, nag-i-inflame kasi ano. Kaya nararamdaman ko yan pagka sasakit na yung buwan ko. Tapos Parang, kapag twisted kasi yung spine, parang magkayong nag-i-inflame kaliwa. yan. Pero itong sa kanya, from dito sa taas. Sige, straight here. Ayun, ang magayong kabilaan. No? Kunti lang naman yung curve niya. Yung curve niya ganito. Pero bakit magayong kabila? Open flame kasi kaya ganyan na. Ang salungan Dito lang sa isang tatlo. ang daan. Sa tabi. Na ano naman yan, may kukulikin kasi hindi pa naman siya. Hinahanap ko din minsan yung lugar pagka Yung nasa Manila naman, gano'n na. Oo, nagulat nga siya na naikulik agad eh. Pero yung usapan natin, dalawang minute ko pupunta. Yung kapatid kong babae pagka umuwi, nasa abroad kasi eh. Pagka umuwi, pumunta ka punta. pwede nag-26 lang. Yan, kapag kumagagal kasi sila. Ako sa tesis sila. Nakapanood na ang service. Yun yung nag-viral ng video ko, sabi niya. Pati yung mga anak ko, napapanood na eh. Narinig ko nga siya yun. Hindi kasi matagal na kami naghahanap ng yung sa kamay lang na yun na yun. Kasi nga, ayaw ka hanggang maaari sana, ayaw namin ng opera. Kami nga rin po, yung asawa ko may bara sa ugat ng puso. Kaya ayaw pa, ano? Ewan ko. Hindi makasampa ng bako, isang taon na kaming nga. Hindi wala naman po, ano, walang nararamdaman. Kaya, hindi siya, di ba, dapat kapag ka sa puso, hihingal ka or ano. Sa capillaries yun, yung bara. Kaya may yan. Capillaries. Si ano, si... Agad. Tubig lang yun, mawawala. Inom lang ng tubig. Alin, sir? Yung bara sa... Sinabi rin yung doktora sa amin. Kasi ako, Side ko, sir. bakit kayo na nag-start ko yung ECG ako. Parati, pag sinapag na ECG ako, sabihin mo doktor sa ilan ka kasi Kasi nga po, pagka ano, pagka nagpa-ECG siya, abnormal. Ngayon, kasi yung BP niya, laging 150, ganun. Kaya po, kasi nagpapalpitate ka na. hindi na po, wala na po siya pa. Ako kapalpitate, nagpapalpitate ko. Pero tubig na, tubig ko yung sinabi. Grabe. Ito, yun ba Ay, yung napakaipit po sa finger? medical, eh, kaya hindi mabigyan ng clearance. Eh. Dapat nga po, February 30, naalis siya. Fit to work na lang ng doktor. 11 p.m. ng gabi ang alis. Hindi nakaalis. Sige. Grabe. Okay ka ba? Natipid ka na. Ano ka driver mga po eh. Master, hindi daw po papaano si Kap, si Cons na lang ang papalit. Ay, sige po. Kinausap niya ako yan eh. Hila Yan ang yan. maganda na. Mga kalala. Pwede. Last na. Ano po, amo po ng ano, ng pinsan ko, taga-ro kayo pinsan. May araw na Honda. Patay na po tatay niya. Mabait po yun si, si Rebel. Doon po nagtatrabaho yung pinsan ko. Ayan na.
Sila po yung mga may kaya na makadam. Yung poon po sa ano, dyan di ba may simbahan? Ano po Sa kanila. Opo. Hindi, pero maganda ang ano yun. Presentation nito. Sige, relax lang. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Sige. Relax lang. Upo ka dyan. Nintendo. Ay, ito. Yung lumalabas na niya. Nagpagano siya. Magkami lang masahe ko sa nasa ilalim ko. Sige. Iba kapag Relax yan. sige. Sige, ako din siya. Ako yung sa akin kasi kumadilim. May sa kanya hindi. Yun din sa kaibigan ko doon sa Pampanga, nagkaganyan din siya. Hilot-hilot lang daw niya. Yung formation kasi. Yung formation ng tendon. Relax. Saan ba niyo? Sige, pwede mo sa sakit. Ano ginagawa mo? Ha? Bulog lang. Harap ko yun. Dito lang. Ano mo? Ano yung tendon mo? Anong gagawin? Ayun, yun lang. Ilot-ilotin niya. Kung ayaw mo ipa-opera, ganun lang gagawin. Kasi i-operan talaga yan. Saan ang ano yan? Tendons mo. Ayun o. Sige, ibigay mo po.